pinapayungan yung ganito, dapat nakapote ka. Yun nga yung gusto kong bilhin kay Toby, dapat meron siyang kapote. Yung talagang hanggang legs. Yung isang buo. Hindi kaya pinapayong dyan, kila ano, pula. Ay, ang pansin ko. Ay, yung hangin, no? Kitang-kita mo yung paan. Nakita mo ba? Ginaganon siya. Tayo, nataon tayo. Kanina Eh, masaya. Akala ko nga dadalhin nyo. Dapat nga, kung sasama dapat si Joy, balak mo, ako na ang maintindihan. Para kaming dalawang. Isasama ka para yung Oo. Tsaka, oo, hindi ka na mag-e-effort isipin kung meron bang nakukuha sa akin. Meron ba ako sa Pero pag ganyan,